sa pagpapatuloy po ng ating balita. Pinag-usapan po ang bangayan ni na Vice President Sara Duterte at Senator Riz Tivero sa budget hearing ng Senado. Yan po ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista, Professor. Maraming salamat at matundong umaga sa inyo sa lahat sa studio. Noong isang araw, nagkainitan sa hearing sa Senado si Vice President Sara Duterte at si Senator Risa Ontiveros. Ito ay sa kadahilan ng tinatanong ni Senator Ontiveros si Vice President Duterte tungkol sa hinihingi nitong budget na 10 milyon na gagastos di umano sa pagdidistribute ng librong kanyang sinulat sa mga bata na mga mag-aaral. Ayon kay Vice President Duterte, pinupolitisize di umano ni Senator Hontiveros ang budget hearing. Ano nga ba ibig sabihin ng politicize? Alam nyo, kung tutuusin, lahat naman sila ay mga politikal ang mga hawak na posisyon. Si Senator Hontiveros, isang senador na halal. Si Vice President Duterte ay isang halal na opisyal. Sa larangan ng pamahalaan lahat sila ay politiko. At ang kanilang mga posisyon ay mga political positions na halal ng tao. So pag sinasabing politicize, dapat nating ipaunawa na lahat ng ginagawa nila ay political. Ang budget hearing ay isang political na proseso. ito Ito'y bahagi ng tinatawag nating checks and balances na kung saan nagpo-propose ng budget ang maahensya ng gobyerno kasama na ang Vice President at ito ay binubusisi at inaaral, tinitingnan, ini-examine ng Senado at ng House of Representatives. Yan po ang trabaho nila sapagat ang ating general appropriation sa akyon po ay batas at yan ay dapat inaaprobahan ng Kongreso at ang Senado at sa si Senator Tiveros ay miyembro ng Senado at lahat sila bahagi ng kongres. Malinaw na ginagawa lamang ni Senator Rivera ang trabaho niya bilang isang political na opisyal. So it is part of the political process for Congress to scrutinize the budget. So pag sinasabing politicize, ano bang ibig sabihin nito? May mabuting politicization ang mabuting politicization ay kung ginagamit ng ating mga politiko ang kanilang kapangyarihan para isakatawan ang kanilang tungkulin sa bayan. At ako personally, wala akong nakikitang mali na ang isang senador ay nagtatanong sa budget. Yan ay trabaho niya. Yan ang kanyang political function. Meron namang politicization na hindi maganda. Ito yung kung saan ginagamit mo ang iyong political na posisyon para isulong lamang ang sarili mong interes, ang sarili mong kapakanan. Yan ang maling politicization. Yan ang dapat nating kine-question. Sapagkat yan ay hindi na ayon sa tungkulin nila na halal sila ng tao. Kaya sila hinalnan ng tao para isulong ang interes ng mamamayan, tayo. Ngunit kapag ginagamit mo ang kapangyarihan mo, kapag ang budget ng bayan, yan ay kinuha natin sa buwis ng mamamayan, na pinaghirapan ng mamamayan. At yan ay ginamit mo para isulong ang sarili mong interes. Yan ang maling politicization. Sapagkat ginagamit mo ang iyong political power para isulong ang partisan at sarili mong interes. So ping ito, kayo na po ang maghusga. Sino ba ang nagpopoliticize sa mabuting paraan? Na niya ang trabaho para isakatawan ang interes ng bayan. At sino naman ang nagpopolitisize para isulong lamang ang interes na pansarili, ang interes na partisan? Yan ang dapat na itanong natin sa ating sarili. At yan ang dapat itanong natin sa Vice President, kay Senate, Vice President Sara Duterte, at sa Senator, kay Senator Risa Hontiveros. Yan po ang punto di vista ko ngayong araw na to magandang umaga sa inyong lahat dyan at balik sa inyo dyan sa studio. Maraming salamat. Maraming salamat, Professor Contreras.